Isang residente at isang dating retired Master Sergeant ng Philippine Army putol sa ipinagagawang seawall sa Lingayen Gulf. Ang detalye mula kay kapartner na Hernandez. Kapartner na! Yes, kapartner, tutol. Ang isang residente at may-ari ng bangka sa isinasagawang seawall sa Lingayen Gulf. Sa isang interview ng Sunshine Radio News Team, sinabi ni Aling Alicia Roon na wala na silang pinaglalagyan na mabangka kung magkakaroon ng bagyo dahil sa seawall. Sunshine News Blast! Nakakalayo po yan kasi parang pinapahirapan kami mga buwan, taga-anak buhay. Kagaya ng kalukon. Wala na kami, balik na ng paghihilaan ng kalukon. Eh, yung mga kasama namin, nahihirapan na kasi maliit lang. Dapat sana mahaba. Eh ngayon lumiit. Kasi kung malaki, hindi sila mahihirapan maghila. Saad naman ng isang residente ng Dinmalay na isang retired Philippine Army Master Sergeant Mario Operanya, hindi ito ang tamang solusyon sa problema. Sunshine News Blast! No, not necessarily because the solution is akutin yung sun. Tapos, ilagay doon sa mababang lugar, mga barangay na nababaha. Hindi yung lalagay mo ng tuloy-tuloy yan, palapat ng palapat yan. Parang reclamation. Nangyari doon sa Manila, sa Isigawa. Ganyan yung mangyayari dyan. Kasi dahilan ng mga black sand mining doon. Kasi nanisip-sip yung mga illegal smuggler ng black sand mining. Ngayon, Kinukuha yung black sand gagawing bakal. Naniwala ang retired Master Sergeant na dapat ang pondo nito ay ginamit na lang sa mga mahihirap at hindi sa harang. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Blast! samantala, kaugnay pa rin sa balitang yan, sinagawa ng ilang mangingisda sa pangunguna ni former General Sonny Bersosa ang isang kilos protesta bilang paglabag sa ipinagawang seawall sa Lingayen Gulf. Sa isang interview ng Sunshine Radio News Team, naniniwala si former General Bersosa na nasayang lang ito sa pera dahil mawawasak lamang ito dahil naman anya ganoon katibay ito. Or di naman ganoon katibay ito. News Blast! Pero alam nyo, dito na ako pinanganak, dito na ako lumaki, lahat. Wala ko alam na naging sakuna dito sa dagat namin. Kaya palagay ko, kung seawall yan, gaya nakikita natin ngayon, hindi talaga kailangan yan eh. At isa pa, kung ilalagay nyo yun dyan, alam namin galaw ng aming dagat. Lulubog lang yan. Mawawasak lang din. So, useless din. Kung kumbaga ang iniisip nila proteksyon. Pero kung ganyan lang naman na klaseng infrastruktura, malay ko hindi tatagal yan. Sayang lang ang pera. Bukod pa rito, sinabi ni dating general na wala itong maitutulong sa komunidad. Dagdag pa nito, wala rin nga niyang itong economic benefit. Kahit pinagastusan ito ng gobyerno. Maliwanag dito, may pag-aaral din na pagkatapos ng tsunami sa Japan na lumakas ang energy ng tidal wave dahil sa man-made defense system. Sunshine News Blast! So, may study na noon after yung tsunami ng Japan, nagkaroon ng study na nabasa ko isang article na ang na-find out nila na lumakas yung energy ng tidal wave dahil doon sa man-made defense system ng mga simento. Tumalbog. So, nag-replicate yung energy ng tidal wave. Unlike dito, marunong si God eh. Bakit dito sa amin, very fine sand. Tapos ang lalim niyan, 300 feet bago ma-reach yung hard surface. So, marunong mag-design si God.
Naniniwari ng former general na dapat may stand dito ang Department of Environment of Natural Resources at dapat alam din ng bayan ang presyo ng proyektong ito. Sunshine News Blast. Sunshine Radio. Report. Samantala, kauna-unahang general meeting ng bagong Flood Mitigation Commission, matagumpay na pinangunahan ni Mayor Belen itong Biyernes. Ang detalye mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Matagumpay na isinagawa nitong Biyernes ang kauna-unahang general meeting ng bagong Flood Mitigation Commission na pinangunahan ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Kabilang sa komisyon, sina Dean John T. Zamora, Academe, Dean Maximo D. Magsano Jr., ang Academe, Engineer Augusto D. Sarmiento, D-Corp, Mr. Jose T. Estrada, Pag-asa, Mr. Glenn I. Gomez, Pamala, Engineer Erwin Dismaya, Philippine Institute of Civil Engineering of PISE, Engineering Adelfo B. Balyan ng PISE, at marami pang iba. Sunshine News Blast. The Engineering Office, the City Planning Office, the DPWH, or any person that we could get in touch with, the DNR, that we could work together. And of course, I established the Pharmacy Office, which provided us with the information on the incoming typhoons. Of course, we were also able to ask from DOST or the ICT on earthquake intensity meters and many others. The pharmacy was also advised, and of course, working together with the CBRMC, we were also trained, our people were trained on several events management, which includes the flooding of our city. Ipinisenta sa nasabing meeting ang actual at factual fieldwork na ginawa ni Mayor sa kanyang previous terms of 2013 to 2019. Sunshine News Blast. Kasi akala ng iba, wala pong ginagawa ang mayor ng Dagupan. Akala nila, nakaupo lang tayo, hinahayaan natin ng DPWH na nagkakaroon, nag-i-implement ng projects. That's not true. We've been working with DPWH for a long time, since 2013. Pinaliwanag ni Mayor Belen na dapat ang lahat ng project ay may koordinasyon sa City Engineering Office at City Mayor's Office. Ang Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at service. Sunshine News Blast. Report. At sa iba pang mga balita, Comelec Pangasinan nakahandang tanggapin ang anumang mga klaseng reklamo higil sa BSK ayon kay Atty. Salas. Ang detalye mula kay Kapartner Vic Taud. Kapartner Vic. Good morning mga kapartner. Nangako si Commission on Elections Pangasinan Provincial Supervisor Attorney Marina Salas na nakahanda itong tumanggap ng anumang klaseng reklamo hinggil sa barangay ang sangguniang kabataang elections. Anya, hindi kasiguruhan na tapos na ang eleksyon ay wala nang magbabago at wala nang reklamo silang matatanggap. Paliwanag nito, pwede pang maghain ng reklamo ang magkabilang grupo kung may nakita itong mali sa kanilang kalaban na maaring maging grounds for disqualification. Sunshine News Blast. Depende po yan, Sir Joy, kasi even after election, Sir Joy, pwede pa rin, mayroon pa rin medyo sa batas na pila, like po warrant to. So, depende po yan sa magiging desisyon ng mga kalaban kung magpipila o hindi. O kung mas magandang talunin na lang nila sa eleksyon. Samantala, sa ngayon, nagpapasalamat si Atty. Salas dahil wala namang na-monitor ang komisyon ng election related sa mga violence simula election period noong August 28. Gayunpaman, biniberipika ngayon ng kapulisan ang mga napaulat na karahasan na kinasangkutan ng mga opisyal ng barangay prior to the election period kung saan may kinalaman ba ito sa eleksyon. Anya, nasa 5 barangay ng Pangasinan ang sangkot sa mga karahasan at kasalukuyang iniimbestigahan ng PNP bago ang election period. Para sa mga soon-to-be candidates ng BSKE, pwede naman itong mag-request ng protection kung may banta ito sa kanilang buhay.
Paalala ni Atty. Salas, bawal naman ang premature campaigning habang hindi pa nag-uumpisa ang official campaign period ng BSKE sa October 18. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Diktahod ka partner mo sa balita at serbisyo. Samantala, ATI Ilocos Region, isinusulong ang clustering and consolidation sa pagtatanim ayon kay Director Evangelista. Ang detalye mula kay Kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila. Good morning, partner. Isinusulong ng gobyerno ng clustering and consolidation ang pagtatanim ayon kay Agriculture Training Institute Director Rogelio Evangelista sa panayam ng Sunshine Radio. Aminado ito na kulang pa sa mechanization o modernization ang farming ng bansa. Sunshine News Blast. Kung titingnan din natin as compared to other countries, talagang left behind na tayo sa modernization, ano? Sa mechanization, ano? Kaya other countries nagmi-mechanize na, tayo hindi pa rin, ano? So, yan din ang sinusulong din ng gobyerno na kung maaari, mayroon tayo yung tinatawag natin na clustering at saka consolidation, ano? Ang dami mga areas diyan na pwedeng tamnan pag i-cluster mo yan. Dagdag ng direktor, ang pinaka-importante rito ay ang cooperativo association na manguna para diretso ang pagsasaka. Aminado rin ang direktor na kailangan ito gawin ng Pilipinas dahil maliliit lamang ang area ng sakahan sa bansa, di gaya ng ibang bansa. Bukod pa rito, bibigyan din ang PhilMec ang ibang mga kooperatiba ng kagamitan ng kanilang magagamit sa pagsasaka. Ayon pa sa direktor, tuloy-tuloy rin ang intervention ng ATI Ilocos upang maging sustainable ang pagtatanim ng mga magsasaka sa pamamagitan ng integrated farming. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pa mga balita, Mayor Belen, hinikayat ang Majority 7 na tutukan na lamang ang budget ng lungsod kaysa sa pagpuna sa kanya. Ang detalye mula kay Kapartner Vic Taon. Kapartner Vic. Yes, magandang umaga mga kapartner. Kapartner Vic. Yes, magandang umaga. Hinikayat ni Mayor Belen ang Majority 7 na tutukan na lamang ang pagtaas ng sweldo ng mga empleyado ng lungsod at ang budget ng lungsod dahil anya hanggang ngayon ay di pa ito nangyayari. Ito ang inahayag ng Mayora sa isang interview ng media nitong Biyernes pagkatapos ng unang flood mitigation program meeting. Sunshine News Blast. Decisions that mayor have to make for the improvement of our city, protecting our economy, our children, our senior citizen. So, kung na lang mas maigi, upuan na nila yung budget ng 2023 bago pa lalong tumaas ang presyo ng infra natin. And upuan na nila yan para hindi tayo nakakaya, tayo na lang yata walang budget. Ang isa pa, naawan ako sa mga empleyado, doon na sila mag-focus. Yung kausap ko si Engineer De Vera kanina, nag-retire na, wala pa siyang natatanggap. Ani Mayor Belen, ang mga empleyado ay di pa nakatatanggap ng 4th tranche ng taas ng sweldo. Natutuwa naman ang Mayora sa Republic Act na 8975 kung saan ito ay an act to infrastructure projects to ensure the expeditious implementation and completion of government infrastructure projects by prohibiting lower courts from issuing temporary restraining orders. Anya, ito ay nakatutulong upang hindi na tumaas pa ang halaga ng proyekto. Sunshine News Blast. Very clear naman dito sa itong RA 8975 na pinoprohibit yung trial and appellate courts from issuing restraining order or injunction against national government project. So, sinabi naman ng RA 8975 kung anong purpose. Diba? So, dapat matanggap na ng tao yung benefit of the project and of course, para hindi mag-incur ng necessary increase in cost. Samantala, isinusulong din ng Dagupan LGU ngayon ang pabahay ni Pangulong Bongbong Marcos sa lungsod kung saan magkakaroon din ng pabahay ang mga empleyado. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Diktahod ka partner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Blast. At sa uling detalye ng ating balitang lokal, DSWD Depo 1, pinalakas ang advokasya sa paggamit ng datos mula sa listahan ng 3. Ang detalye mula kay kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila. Isinagawa
Ginagawa ang consultation dialogue ng DSWD Field Office 1 kasamang National Household Targeting System for Poverty Reduction o listahanan sa Regional Line Agency RLA, Local Government Unit, Civil Society Organization at Academe para mapalawak, advocacy at naibahagi ang proseso ng pagkuha ng datos mula sa listahanan 3 database. Sa naganap na dialogue ay nalaman ng mga 264 na participants na kinabibilangan ng mga local social workers, local planning development officers at representatives mula sa iba't ibang RLAS, CSOs, academies na maaari silang makakuha na statistic sa listahanan mismo ng mga mahirap na sambahayan sa listahanan upang magkaroon sila ng inisyal na datos na makatutulong sa kanilang research at ipaplano at ipapatupad ng mga programa at serbisyo para sa mga maralita. Tuloy ang pagsisikap ng ahensya na anyayahan ang lahat ng mga partners sa larangan ng pagpapatupad ng mga social protection programs na magsama-samang tutukan at tulungan na makaahon sa kahirapan ng mga matatukoy na mahirap na listahanan. Para sa Diyos at sa Pilipinas pong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo.